Kurikong, kurikong, nang umupo itong si Kurikong, tumaas ang presyo ng galunggong, pati ang mabahong bagoong, parang lumundag na tipaklong. Mga projects ng tatay ni Bongbong, pinaislap ito ni Kurikong. Ang ekonomiya di na sumulong, naging mahirap na ang ating nation. Kurikong, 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 ang nangyari sa presyo ng bigas, sa bubungan ito'y lumagpas. Sa agriculture nooy #1, ang estilo kinopya ng dayuhan. Pero nang maupo si Kurikong, ang mga tao ay nagutom, kaya tayo ay nag-angkat na ng mahal na bigas sa ibang bansa. Kurikong, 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 ang bayad ng kuryente at gas, sobrang taas na po ang hirap. Bakit kasi naging pribado ang kumpanyang hahawak nito? Lahat-lahat ay kontrolado ng mayayaman na tao, pati yata ang gobyerno kontrolado na ng oligarko. Kurikong, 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 Makoy, makoy, makoy. Nung panahon ni Apo Marcos, ang dami ng mga proyekto. Sa infrastructure nanguna tayo, may expressway at LRT. Sa larangan ng kalusugan, may PGH at may lung center. At mayroon pa tayong art center, pagmamahal sa masa nagka-center. Makoy, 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 ang people power revolution, ang nagluklok ito kay Kurikong. Ito sana ang magsusulong sa pag-unlad ng ating nation. Pero sa loob ng 30 na taon, ang ekonomiya di na gumulong. Nalugmok na ang ating nation at lalong lumala ang korupsyon. Kurikong, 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 ano ba ang nagawa ni Kurikong sa pag-upo ng 6 na taon? Wala akong naaalala na proyektong para sa masa. Isa lang ang aking natatandaan na achievement ng mga dilawan. Walang iba kundi ang rebulto na nagkalat sa lansangan. Kurikong, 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 digong, digong, digong. Nang maupo si Tatay Digong, umunlad na ang ating nation. Ang build na proyekto ang nagbigay ng milyong trabaho. Sa 5 taon na nakaupo, malaki na ang pagbabago. Ito'y higit pa sa proyekto ng mahabang taon ng mga Aquino. Bongbong, Sara, Bongbong, sa darating na eleksyon, suportahan natin si Bongbong at katandem na si Inday para tuloy-tuloy ang buhay. Silang dalawa ang nararapat dahil sila ay sobrang tapat. Sila'y may puso at may utak, silang mag-ahon ng mga mahihirap. Bongbong, Sara, Bongbong, kahit ano pa ang paninira, ang ginagawa ng fake stream media,
Kay BBM na ating bida, siya ay lalong lumalakas pa. Naninilaw na ang mga mata sa kakahabol sa kanila. Sa survey ay majority na ang suporta sa BBM Sara. Sa survey ay laging number 1, BBM Sara ay sobrang sakalam. Bongbong Sara, bongbong